Okay, so hello and welcome to another episode of Dev Codigo. And for this episode, mag-unbox tayo ng isang sound card or sound interface device. So in this case, the V8S sound card. So nabili natin siya online via Lazada. So check nyo yung Lazada or Shopee kasi marami ng ganitong binibenta ngayon kasi parang in demand siya for work from home and even online classes setup. Okay, so this video will be basic unboxing lang pero gusto ko lang din i-share yung feedback ko or quick overview dito sa device na to. Okay, so basic lang din siya. Sabi nga ng ibang reviewers ng device na to, pwede siya for hobby or mga basic production or may mga gumagawa ng covers using this device eh. Pero parang hindi siya appropriate or hindi siya enough for seryosohang music production, okay? So, may mga additional ano din siya, features like may mga effects, so may control siya dun sa bass and treble, tapos may reverb nga siya eh. So, pwede nga siyang gamitin for karaoke purposes. So, kung mahilig kayo sa pagkakanta, di ba? Okay, so pwede nyo rin gamitin tong device na to. But all in all, I'm very satisfied with this device. Alam ko may Bluetooth functionality pa to pero hindi ko pa talaga na-try, okay? So, I am yet to try that functionality, okay? So, if you like a quick setup tour siguro or parang tutorial kung paano ko ba siya ginagamit dito sa recording ko ngayon. So, nakakonect siya sa condenser mic plus computer. Please let me know sa comments below. So, I'll do that kung may gustong gumawa na. Okay, so without further ado, let's go to the unboxing video. Hope you like it.